Hello, mayong gabi mga Bisaya. Mga bay, mayong gabi. Mulaag na pod may. Tanaw ra nay asa sa midadon sa hangin ani. Asa sa dadon sa ihip ng hangin. Grabe ra mga tugnog sa gawas. Okay, balik lang ko niya bay. Ding, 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 ding. Ha? Kapoy ka na mag-edit, oy. Kapoy kayo, magbalik-balik ka. Lagi. Ding, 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 ding. Ding, pila? Sabay. Mantinil lang kukuhan. Mantinil lang ko ang cellphone. Sige na oras. Mas ikaw may unang magkwarta na ko. Ikaw naman na to. Wala pa ka abot sa kuhan. Kuta. Guys, baka kita dito sa Hot Pot Barbecue. No? Balik lang ko niya. Abdel, skillet ka oh. Bro, update ito. Ay, update kayo. Lagi ko mo, may kamera to sa taas. Para ko pre ka. Maino Dubai ah. Tas ito mga sakyanan. Oh yeah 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 yeah. Biyaan manood siya noon. Bitok. Gutom na kayo. Mungkin apa bina sila kita? Ayo lagu na ba?
akin, 7 up lang. Mountain Dew. Wala kayo malaki. Mountain Dew. 7 up sa akin. Mountain Dew, 7 up. Meron. Dalawang Mountain Dew, isang 7-up. Freshly made. Pizza. Nawan nyo nga ba eh. Nasa bubuhat ang pizza. Meron na ba? Nasa inyong atubangan, mga inyong pizza ng yun. Mga best, mga bay. Ani, adi ko lang bulag. Patuloy ako, no? Ipapanigan. Pamasa. Shout out po sa Kuya Baker. Kuya Baker. Dami na rin natin ang manok ano. Toppings. May mga toppings sa kapit. Wala. Wala na kung siguro yun. Mayroon po, kaya kung tapos sa una, 15 na karon. Ang dos yun.